Hello mga frennies! Welcome back to my YouTube channel! Hola, kamusta mga frennies? Happy New Year everyone! For today's video mga frennies, ay mag-unboxing po ako with a product review na nabili ko sa Shopee. So, pasensya na po kayo sa aking boses, medyo namamalat ako at ako'y sinisipon. Ayan, so, ang product na aking i-review at i-unbox ay from Shopee. Ayan, sa Frida Cosmetics. Ayan, so, matagal ko na po siya natanggap. It's about 2 weeks ago. So, ngayon lang tayo free. So, ngayon natin siya i-unbox at i-review. So, ayan na nga mga frennies. Matagal ko na siyang nabili 2 weeks ago. At 2 weeks na rin siyang nandito sa bahay. So, ngayon ko lang siya i-open. At this product ay, ako yung kauna-unahang nag-purchase nito. So, naunahan na ako ng mga ibang vlogger na nag-review ng product na ito. So, tingnan na natin kung ano yung product na ito. So, ayan na nga. Pinadala siya ng JNT Express, yung Shopee. Pasensya na po talaga kayo sa aking boses at ako'y namamalat. So, patuloy natin. Meron siya pang bubble wrap. Frida Cosmetics. Ayan. Letisha. Ito po ay collaboration with Ms Letisha Velasco. So, nung makita ko po ito sa vlog ni Ms Letisha Velasco, 13 hours ago ay pinuntahan ko kaagad siya sa Shopee. At nakita ko nga po na wala pa pong bumibili. So, I'm so happy na ako po yung kauna-unahan. Pero hindi po ako yung kauna-unahan na nag-vlog dahil wala po akong time that time na mag-vlog nito. So, pero sana mapansin po ako ni Ms Letisha. Ms Letisha Velasco, I'm a #1 fan of yours. So mga frennies, i-open na natin. Ayan, meron tayong pa-free bag galing sa Frida Cosmetics. Ayan, free bag. Ayan, ito po yung kanyang loob. Ayan, so let's see what's inside. Ayan, meron siya. Meron din po siyang kasamang pouch. Ayan, Frida Cosmetics. Ayan, so ito na siya. Ayan, meron siya picture ng Letisha. Ayan. Ito po yung Letisha Trio Semi-Matte Multi-Paint. So, iisa-isahin na po natin siyang i-open. Ayan, meron siyang ziplock na pouch. Ayan, so ito po yung picture ni Ms Letisha. Ayan, ito po yung mga shades. Ayan, so ito po yung picture ni Ms Letisha. Ayan. Your beauty is unique. Don't cover and be proud. Ayan. By Letisha Velasco. Ayan, so meron din siyang mga pictures. Wow, diba? Yung collection na ako ni Ms Letisha Velasco. Yan. So, this product is pahabol po ng last year to 2020. Pahabol na collaboration sa kanya. So, diba? Ang bongga-bongga ng girl. Bongga ka girl. So, yun na nga mga frennies. Ito na po yung product. Meron siyang 3 shades. Ayan. Leti, Sha, and Velasco. Ayan po. So, ito po ay multi-paint. So, bakit siya tinawag na multi-paint? So, ibig sabihin po, pwede siya sa lips, pwede siya sa cheeks, at pwede rin siya sa eyeshadow. Nakita ko siya nung ni-review siya ni Ms Letisha. So, I'm so excited to try these products. And by the way, mga frennies, disclaimer lang po, this product is not sponsored by Shopee or ng Frida Cosmetics or Ms Letisha. And ito po aking pinurchase dahil talagang super fan po ako kay Ms Letisha Velasco. So, ito po yung pouch, ziplock pouch. Ayan, meron po siya nakalagay Letisha, Frida Cosmetics. Ayan. So, ito po siya, 3 shades.
Sa baba rin po ay meron siyang nakalagay na Leti siya, ayan. Velasco, ayan po. Letisha Velasco. Ayan. So, sa backside niya ay may naka-shield pa po siya. So talagang brand new po talaga siya. Okay? Hindi ko pa po talaga siya natatry. So, first kong itatry ay itong Leti. Ayan. So excited. Okay, let's open it. Tcharam! So, itong Leti ay meron siyang 14 ml na product. At, ayan, ang ganda ng kanyang packaging. So, ito ay may pagka-brownish na shade. So, maganda siya sa mga dark na eyeshadows. Ganyan. So, let's try this. Wow. Agencies. Bukas. Ganda ng kanyang. Meron siyang yung scent niya ay medyo weird lang. Hindi siya ganun ka bango. Parang weird siya. Parang may pagka-oily yung kanyang ano. So, by the way pala, hindi pala ito matte lipstick. So, ito po ay semi-matte. Ayan. So, kaya pala siya oily. Ayan. So, ito pong aking tinry ay shade na Leti. Ayan. So, mga frennies, this product is cruelty-free. Ayan. Paraben-free. At meron din siyang nakalagay kung kailan siya may expire. So, after opening po ay 24 months or 2 years bago siya ma-expired ang product. Ayan. So, ayan mga frennies. Madali lang siya matanggal sa lips. Madali lang siya punasan. Ayan. So, ang next ko pong itatry, ayan. Ang next ko pong itatry ay itong siya. Ayan. Next kong itatry. Ayan. So, this one is dark po yung shade niya. Ayan. Ayan, sino ka dyan sis? Lakas makabampira ng pen. Rar. So mga frennies, this product ay meron siyang ganun talaga yung pag-amoy. Meron siyang coffee scent. Ayan, so mabango siya. Ayan, by the way, sa swatch ko po siya sa aking arms. Ayan. So ito po yung Leti. May pagka-chocolate siya. So, tapos ang scent niya is coffee. Ayan. So, yung last po na aking itatry, ayan, ito po. Ng Frida Cosmetics. With collaboration with Ms Letisha Velasco. Ayan. Ito po yung Velasco. Ayan. Velasco na shade. Ayan. Murahin muna natin ito. So, mga frennies, itatry ko naman siya sa aking cheeks. And so, be careful lang mga frennies sa pag-apply ng product na ito sa ating cheeks. Super konti lang po talaga. Dahil, nag-try ako kanina, naloka ako. Naloka talaga ako ng bongga. So, yan, itatry po natin siya ulit. Super, tut. Ayan. Okay na yun. Masobrahan na naman yun. Ayan na nga. Sobrahan na. Ano ba, be? Oh, no! Ayan. So, dito tayo ganyan sa... Ginagawa mo! Ayan, dahil hindi ka na natuto. Kanina, nagkamali ka. Ngayon, ito na naman. So, pero madali lang technique dyan. Ilalapatan lang po natin siya ng foundation para ma-blend natin. Dahil para ako sinampal
So, ayan mga frennies, naging okay na rin. Natakot ako kanina, nalungkot talaga ako. Second time na po yun, so, dahil, parang pag-ibig lang din yan, hindi tayo natututo. Anyhow! Ayan, so mga frennies, itatry ko naman siya sa aking eyes. Ayan, nakita ko siya kay Ms Letisha, naglagay din siya sa kanyang eyes. So, this time talagang konting-konti lang, ayan. Ayan, konting-konti lang talaga, dahil baka naman, kumalat na naman. Ayan, diba? Super konti lang talaga siya, pero tingnan mo, nakita mo yung pagka-pigment niya talaga is super tapang. Ayan. Super pigmented talaga siya. Ayan, diba? Ang lakas maka-girl na girl. So, gagamit tayo ng brush. I-blend natin siya gamit ng brush. Oh my God! Wow! So, ayan na nga mga frennies. Ito na po yung aking final look. Ayan, ang masasabi ko sa product na ito at ang ma-rate ko sa kanya from 1 to 10 ay 8. Ayan, so Frida Cosmetics. Ayan. So, ayan mga frennies, na-try ko na po yung 3 shades na Frida Cosmetics collaboration with Ms Letisha Velasco. Ayan, super maganda po yung kanyang pigmented. I really like it. And it is really lightweight. Super blendable po siya. And kung, sa scent lang po talaga ako medyo disappointed. Yung amoy po is parang sa makeup po ng lola ko dati. Ayan. Pero okay po talaga. Okay naman po talaga siya. Ayan. So, meron po silang Facebook page account, Instagram account, at ma-order nyo po siya sa Shopee. Ayan. Wala po siyang Lazada, Shopee only. Disclaimer lang po ulit mga frennies, this product is not sponsored by Shopee or ng Frida Cosmetics. Ayan. Sana nagustuhan niyo po ang aking video na ito. At don't forget to like the video. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo lang itong bell button icon para ma-update ka pa sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you for watching!